Okay, let's go. Ang tanong ko lang, saan papakabit ng RFID? Morning po, papakabit po ng RFID po. What's up mga katrippers? Dito tayo sa South Expressway. Papakabit tayong RFID tsaka Easytrip. So unahin natin yung sa South. So hindi ko alam ano ba yun, RFID o Easytrip. Ano ba yun, Mi? Hindi ko alam. So, basta punta muna tayo South na papakabit tayong RFID. Basta yun, kung saan yun, RFID o South yan. Bali 1:30 na lang madaling araw. Ang daming truck. Kala ko maluwag, kaya madaling araw namin isa-try yung RFID. Kasi sa January, baka pahirapan ng pakabit ng RFID tsaka Easytrip eh. Diba? Okay, good. Samahan nyo kami. Let's go! Let's go, let's go. Sabi, let's go. Taon-taon sa loob. Excuse me po. Excuse me po. Hindi po yung coronavirus. Salamat tubig. Opo. Okay po, salamat. A few moments later. Thank you po. At ano, Skyway. Salamat. Sige po. Meron na tayong autosweep. So, autosweep pala sa South. So, ano na lang, ang kailangan lang natin is Easytrip na RFID. So, sabi, dito daw, 24 hours sa may, ito, C5. Kaya sabi tayo, merville. So, C5. So, sabi namin sila bukas. Okay, good. Morning po, papakabit po ng RFID po. Mag-start po ba? May card din po ba yan, ma'am? Meron din natin. Ang pang-download din po dyan, pang-bigas din. Ang ganun po paano kaagad? Ako, halimbawa, emergency, nakakaload ko lang, kailangan ko ng tollgate, paano yun? Kunwari, kakaload ko lang, nasa tollgate na ako, paano yun? Okay ba? Okay. Ayun, kaya tanong ako ng tanong, kasi para hindi tayo maraming tanong, kasi nakakaya, mga dito, nasa, nandito sa tollgate, tapos hindi mo nag-gawin, diba? Nasa batin, maraming mga papilas, diba? Nakakaya yun. Ako, yung nag-aantay, kaya, ako, minsan hindi lang mo kusina, yung, kaya may kusina sa amin, katabi ako. Dito na po ako, wait lang, no? Kaya tayo dito. Mga dito, kaya tayo dito. Sir, headlight po ba o windshield po? Ano po ba yung Basta- tip nyo, sir? Kasi medyo dark po, baka Opo, hindi dirty. po balik. Okay po. Opo. Kasi binibase lang din po namin sa account number po. Pwede nyo siya, pag nasira po or nabasag yung headlight nyo, hindi naman po natin
Kala ko mababa ako, ilalagay din sa harap. Yung pala. Sa ano nilagay? Sa harap. Sa harap. Sa headlight nilagay, yung pang north. Napaka-RFID tayo ng Autosweep tsaka Easytrip. Nang napakasaglis lang. Walang ka-traffic, walang kapila-pila. Autosweep RFID, yan, Autosweep, tsaka Easytrip, yan, nang nakakasabit na, walang pila. So, mas kami 130. So, natapos yung dalawa ng mga isang oras lang. So, yung ano, Autosweep, sa ano tayo, umida, dito sa merville exit, yan. So, may nagkakabit doon. Tapos, kala ko pa, dito lang tayo malapit. So, tapos, sabi na itong Easytrip, bukas dito sa may papuntang C5, yan, mula sa C5 extension, yun. Alam ko yan eh. Ngayon lang, gusto mo samahan kita eh. Makakabili tayo ng abaw eh. Oh, ganun din sa Makati. Ayop ka talaga! Alam ko yan eh. My God, I hate truck. Nakakuha tayo ng Easytrip, RFID, Autosweep RFID yan. Okay, sabi nyo sa January, pilot baka wala naman kakabit o pilot pa niya, pakabit na tayo agad. So sa mga wala pa, ayan, sa mga malapit dito, sa merville exit lang, may nagkakabit doon kahit anong oras, 24 hours sila. Ganun din sa Easytrip. So paglabas mo sa merville, kanan ka lang doon sa may C5 extension, yan. So may nagkakabit doon. So U-turn ka lang pabalik, papunta sa C5 BGC, yan. May yung bagong may flyover doon. O yun, yan. So tuloy si Mami, isingin natin. Mami, ising! Yun, na tayo is Autosweep RFID para sa south, Easytrip RFID para sa north. Yan. Sa mga wala pang RFID, pakabit tayo, pwede tayo mahirapan sa January. Okay, good.